Welcome sa aming channel. This is R. And this is M. Welcome to our MDIY YouTube channel. Kung gusto mo na mapagkakakitaan habang ginagamit mo ang oras mo sa pagsiselfone at internet, andito ang aming channel para kayo ay turuan na siguradong kikita kayo ng pera. And guys, every video, nagpapag-giveaway kami ng cash sa GCash. Kaya ano pang inaantay nyo? I-subscribe mo na at hit notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload namin. Hi guys! Ngayon guys, ang pag-uusapan natin ay tungkol sa SolidMiner. Copy-paste nyo lang yung link na nandiyan sa description. Tapos, punta lang kayo sa browser nyo. Tapos, i-paste nyo dito. Ayan. Ang SolidMiner ay isang cloud mining. Ibig sabihin, cloud mining ng Bitcoin. Ibig sabihin, makakapag-mine ka ng Bitcoin kahit wala kang matinding rig or yung setup ng video card at internet. Yun. Ang una natin gagawin ay punta tayo sa coins.ph natin. Ayan. Tapos, punta lang kayo sa BTC. Tapos, pindutin nyo itong receive. Ayan. Show my BTC address. Tapos, copy or share. Tapos, pindutin nyo lang itong copy wallet address. Yun. Tapos, balik lang kayo ulit dito. Tapos, paste nyo lang yung wallet nyo dyan. Tapos, maglagay lang kayo ng kahit anong 6-digit number. Tapos, start mining na. Yun. Pagka sign in nyo, meron kayo kagad libreng parang speed nung pagmamine dito na nakakakuha kayo ng 0.00015 na BTC everyday na ang equivalent ay 7 pesos. Ngayon, yung free na free na speed na yon ay aabot ng 365 days or 1 year. Ibig sabihin, possible kung magsa-sign in ka dito, makakuha ka ng 2,555 pesos sa loob ng isang taon. Ngayon, ang minimum na withdrawal nila dito ay 0.001. Ibig sabihin, dun sa speed nyo na ang per day ay 0.00015 ay possible makapag-cash out kayo ng 67 days. Ayun. Nag-offer din pala yung website na to ng pampabilis pa dun sa kung sa ayaw mo nung ganong kabagal. Meron silang mga plans na binibenta dito. Meron siyang for 6 months, saka meron siyang for 1 year plan. Okay, doon muna tayo sa 6 months. Ang unang plan dito ay yung pang professional. Ang price niya ay 0.2 Bitcoin na ang equivalent sa peso ay 93,988. Tapos, possible kang kumita ng 0.009 BTC per day na ang equivalent sa peso ay 4,228. Yun. Ang contract nito ay for 6 months or 180 days. Ngayon, possible mong kitain doon after 6 months ay 1.62 BTC na ang equivalent ay 761,123 peso.
Yun. Ang possible na pagka kumuha ka ng ganitong plan, pwede ka na makapag-cash out within 22 days. Yan. Doon tayo sa susunod na plan, yung advance na 0.5 BTC. Ang equivalent niya sa peso ay 234,914 peso. Na ang possible mong kitain per day ay 0.0255 na BTC or equal to 11,980 pesos. Ngayon, para pagka nakompleto mo or matapos mo yung 180 days na contract na to, possible mong kitain doon ay 2 million or rather 4.59 BTC or equal siya sa 2,156,517 pesos. Ngayon, pag sa plan na to, possible makapag-cash out ka ng within 19 days. Yan. Tapos punta tayo sa sunod na plan. Itong premium na ang price niya ay 0.9 BTC or equivalent siya sa 422,846 pesos. Na ang daily na pwede mo makuha ang BTC ay 0.054 na ang equivalent sa peso ay 25,370 pesos. Ngayon, pagka tinapos mo yung plan din ito na 180 days, possible makakuha ka ng 9.72 na BTC or equivalent sa 4,566,743 pesos. Yan. Ngayon, pagka ito namang plan na to ang kinuha mo, possible makapag cash out ka kagad within 16 days. Okay. Move naman tayo sa sunod na plan. Ito yung last plan sa 6 months. VIP. Ang price niya is 1.2 BTC. Na ang equivalent sa peso ay 563,795 pesos. Ngayon, na magbibigay sa'yo ng 0.81 na BTC per day na equivalent ay 38,056 pesos. Tapos, pagka natapos mo tong plan na to, ng 180 days, makakuha ka ng 14.58 BTC or equivalent sa 6,850,115 pesos. Ngayon, pagka ito namang plan na to ang kinuha mo, possible makakuha ka ng or makapag-cash out ka na within 14 days pa lang. Ayun. Sinabi ko lang naman yung mga choices na to sa mga plans na to sa SolidMiner, pero hindi ko naman kayo pinipilit na mag-avail kasi pwede naman talagang mag-cash out dito kahit yung free na speed lang naman yung gagamitin mo, yung 0.00015 na BTC per day. Yan. So far, ito pa lang ang na-earn ko simula nung nag-login ako. Okay guys, sana nakatulong ulit sa inyo. Sa mga bago dyan, mag-hit nyo lang yung subscribe button and i-hit yung bell para updated kayo sa mga bagong video na lalabas sa channel namin. And thank you guys for supporting our channel.